What's up mga ka-riders? Sean ZX Rider po. Ito po ang aking second video sa aking vlog. Please like, share, and subscribe. I-review ko po itong Akrapovic pipe para sa aking Rider 150 carb. Na-order ko po to online. Ililink ko po sa baba yung description kung saan po kayo pwedeng maka-avail ng pipe na Akrapovic. Tara, buksan na natin tong box. Ito po yung tube para sa pipe natin. Ito po yung papunta sa kanyang cylinder block. Clamp tsaka springs. Saka ito yung ating pipe Akrapovic. Nabili ko po siya ng 5,500. Kasama na po dun yung shipping. Punta po tayo sa garahe, mag-install tayo ng pipe. Tara, punta tayo sa garahe. Tools na gagamitin natin, back wrench na 10mm tsaka 11mm. Tsaka Allen wrench. Y wrench tsaka screwdriver. Tara, mag-install na tayo. Una nating tatanggalin. So, first step, tatanggalin natin itong tornilyo dito sa may pipe. Ito. Itong tornilyo, itong dalawa. Tatanggalin natin yan. Daan-daan lang po sa pagtatanggal, mas lalo na kapag mainit pa po yung makina kasi may tendency po na malulos trade po yung bolts niyo. Tatanggalin po rin natin itong Allen bolt na to gamit yung Allen wrench. Kukontrahin po natin yung nasa likod na nut ng 12mm na T-wrench, Y wrench. Una po nating ilalagay itong pipe na papunta sa tubo na papunta sa ating cylinder block.
Nilagay na po natin. Ito po yung susunod natin ilalagay. Ayan. Dapat hindi siya sumasayad dito sa may itong preno para hindi magasgasan yung ito. Ilagay na natin yung canister. Ito na yung canister ng pipe Krapovich. Ito yung mga springs tsaka clamps. Kaya po tapos na nating nilagay yung spring. Ilagay naman natin itong clamp dito sa may canister. Ilalagay po natin siya dito. Ito po, nut and washer dito sa likod. Kukontrahin natin siya ng wire wrench. Wire wrench na 12mm. Ayan na, tapos na. Ngayon, i-sound test natin kung gaano siya kaganda. Sound test muna natin ng meron yung silencer. Ito yung silencer niya. Tapos sound test din natin mamaya kapag wala ng silencer. Sound test ng may silencer. Tatanggalin natin naman, try nating tanggalin yung silencer.
Ito na yung silencer niya. Test sound natin ng walang silencer. Sound test ng walang silencer. Babalik ko na yung silencer niya. Kasi bawal kasi dito sa amin ang naka-open pipe. Kaya ito yung napili kong pipe para merong silencer. Kung gusto niyo ma-avail itong pipe, ililink ko na lang sa baba yung description. Yan. Konting kalikot na lang at tapos na tayong mag-install. Salamat sa panonood. Sana nakatulong ang tutorial ko kung paano mag-install ng pipe sa inyong motor. Sa mga bago pa sa aking channel, please like, share, and subscribe. Huwag rin kakalimutan ang notification bell upang ma-update kayo sa mga parating kong videos. Salamat sa panonood. Thanks for watching. Ride safe to all.